Kuha na. Kuha dali. Bankrupt na si ate ni Doy. Ayun din sa mga aki, oh. Bio. Ano yan? Ano apot ka ni Doy? Grocery. Hindi. Ayuda. Ayuda. Ayuda ni Manay. Bio. Go, kumusta go? Ilingan na ba si go? Ay, hirap monkey go. Ilingan na ba yan? Iniwan na sila ng ano, kanyang ina. Good morning guys! Welcome back to my vlog! Ako, buong barangay kasama sa loob ng tricycle. Overloaded. Ang pangit ng panahon guys, tingnan nyo. Maulan, makulimlim. Ang pangit talaga ng panahon. Yan pala ang aking kapatid. Ito si Ray, magaling ka Ray. Ang aking poging pamangkin. Kuya Ugoy, hello. Si Kuya Tantan, Kuya Denden. So, kalatobag kong ka. Bakit ko, ayan o. And si Thea, ang prinsesa Kampakaw. Si Ate Jemalyn, ayan. Na maulan, okay lang. Punta kami guys ng ng Uratex. Bibilang ko sila ng kakawa na yung igawa ng mga bata eh. Goy. Majorite kami ni Ogo, ID Boboy. Guys, nandito tayo sa loob ng Uratex Foam. Kasi yung kapatid ko, hindi pala yung mga pamangkin ko, binilang ko sila ng foam. Kasi yung foam na binigay ko sa kanila before, luma na. So, papalitan ko na lang. Ayan ang mga pamangkin ko. Hinihintay nila yung foam. Ano din? Ubang ka din? Parang yan eh, Tantan, hinihintay nila yung foam. Ano, Ray? Hoy! Ayan, okay na. Ito na, darana naman dali, oh. Yay! Nagsadik! Pighanap ko so dakula. Sa mga akin lang yan. Ay, din. Sain? Sain? Sa? 101 na. Di pungal kadakol na naman yung kayo. Nagugutom na ako. Di pa ako nagkakaan.
Yan naman. Labusa. Hindi pa ako na mamahaw. Bakit? Pang bata lang talaga yan. Akin na yan. Hindi mo yan sa loob. Saan kita saan kita mamahaw? Diyan na lang sa McDonald's. Jollibee. Hawin na sa McDonald's ay sa Mang Inasal. Ha? Ano? Oh, Jollibee ini Mang Inasal ito sa Ro ayun na. Tuloy ko na dyan. Tikong, abante kong. Ang cameraman, dali. So yun po, natawid kami. Walang pakialam si mama kung nagbibideo pa ako. Yeah. Pupunta kami 101 sa Pili. May nakita akong isawan. Hi guys, welcome to my vlog. Traffic na traffic. Ayun po ang 101. Diyos ko kaiba ang buong barangay Igdio sa ang buong barangay kaiba Igdio sa Labo, mandong. O anong gusto? Ano ba ang hinahanap nindo? Anong hinahanap ko mga kinain eh? Oh, si Denden. Ha? Hindi ba ko Anong hinahanap? Wala, Hello. Anong gusto? Aring dyan? Alin ang gusto? Dakulaon ang buwan. Diyan ka siya sa imo. Dahil mo gusto? Ha? Si Tanta, nakapili na daw. Oo. Sabay kamot sa payo. Ano ha? Ano sabi? Ano? Igdig. Tara igdi. Ayun na yung huyan! Ilayo ko na to sa mga to kasi. Oh. Ha? Arain? May pinatago ko sa kayong kwarta. Mana, dumana kita sa Barbidal. Ha? Sa Barbidal, dumana kita sa Barbidal. Ay, ni. Ano ini, Doy? Sapay ko dyan. Ha? Ayun na dyan! Ayun! Pang ano ini? Ha? Tita ha! Natin ko lang natin nasin. Aren? Ayan. Mama, Mari! Ayan. Gusto mo kayan? Ayan. Yan. Ang papangit naman kinukuha ko mga ini, Doy. Ayan. Ano? Pang ano ini, Ray? Ha? Pang ano? Sinigay ko. Ay, ako man! Anong iko? Oh, nainggit naman sa saro. Ako man! Ano ba nakikiaro ka? Nagiringgita na ho. Ayaw ka na. Ayaw. O, pag-inggit pikit. Ako man! O, iyon na. Ano yun sana? Pagkaibang buong barangay, iyon ay mangyari. O, dali na. Sa'yo naman. Sumusugod ang buong barangay. Igdi na naman sa Seymour Campili. Kaya ka mo? O, sa'yo na kita sunod na madaman. Si Dilo ka na nakikita ba? O, yun na. Ano yun na lang? Igdi kita sa baliyo. Igdi sa baliyo. Sabi kong ko. O, ang anggot na sa saro. Anggot na sa... Igdi naman kita. Igdi. Dilo ka na. Oo. Awan mo na. Mariribo. Ay, wow. Ay, na to si Teya. Nawara na. O, kopi ko. Ay, coffee mate. Ano na, Ray? Kumusta ka na dyan, Ray? Ha? Iyo pa sana ang kireo. Kuna na yung kopi ko. Oo. Ano nang ginagawa niyong dalawa?
Luway lang. Hello. Ano na saro? Ano pa? Matapos ang maghapon, mayo ng kurata si Tita Anong. Na-bankrupt na. Kuha na. Kuha dali, bankrupt na si ate ni Dong. Ayan, pagtapos sa grocery, di naman hindi ako babangkrapon. Then, masaram din. Oh, ayun na. Eh, yun ta, nagkakaba ako sa McDonald's. Tiyang. Tiyang masaram, tiyang. Masaram? Masaram? Bako? Masaram? Bako? Goy! Gutom-gutom ang kagoy. Dahil bankrupt na si Tita, yun nasa na sa muya. Halo-halo nasa na. Kumusta ka, Ray? Ika? Masaraman pala niya nalito. Ha? Masaraman pala niya nalito. Ayun. Lola. Sasama rin na kanina. Guys, punta tayo sa aking pinsan. Dala natin ang groceries yan. Binila ko ng groceries. So, yan. Dito tayo sa kaduluduluhan ng Tinago. Yun na yun eh. Taniday ni John? Ha? Kuya, sarap po rin si Ma. Mayo. Ay, din sa mga aki, oh, Bio. Ano yan? Ano apot ka ni Doy? Grocery. Hindi. Ayuda. Ayuda. Ayuda, ano man ay. Ayan. Puto ba ka naman? Sige na. Sabi mo lang bigyan kangkon. Ayan. Bye-bye. Ay, halat. Hi, sigo. Hi, sigo. Sa kusina. Sa balyo. Hilingon ta, sigo. Go! Kumusta, go? Go, kumusta, go? Ilingan na ba isigo? Hirok monkey, go. Ilingan na ba yan? Iniwan na sila ng kanyang ina. Maigda ko, halat mo na, maigda ko ba? Makakit nga dito. Anong makakit dito? Welcome sa dam ng Ibago.
Ayan o. Naalala ko dito ako lagi na liligo nung bata pa ako. Dito rin ako nalunod. Ayan. May iba oh. Hala pa na ako baba nito. Ay! Bye-bye, Go! Yan. Kawawa naman si Go. Iniwan na ng mama niya. Tara na guys, uwi na tayo. Oo. Ha? Hi! Uwi na ako guys. Close na natin itong vlog. Thank you so much for watching. See you sa akin next vlog. Bye-bye! May isa na naman tayong napatayin sa akin. Dalawa pa. Yup pa. Tapos yun na. Bye guys. Nakakamiss tong lugar na to. Oh. Nakakamiss ang lugar na to. Oh.